yun mapagpalang umaga mga kalinga. yung welcome back po sa ating munting channel. Ka ano kaprom, di kaprom, di kaprom di at na kaprom di kaprom di kaprom di na Yo, Nandito na po tayo sa Kubo ni Pedring, Kubo ni Ate Lena. Yung kararating lang po natin. At uh, magha maghapong po tayo na doon sa labas at uh, makikita nyo po mga kalingat doon sa upload video namin mamaya ng KKK na may magkakaiba po na tayong mga assignment at uh, makikita nyo po lahat yan so bago po tayo magpatuloy huwag po natin kalimutan Kuya Bal Santos Matubang at Edna Vlog at syempre po ang ating idol na si Kalingap Rob so, syempre yung tat uh, kaming tatlo po na KKK uh, Brooks and Red Nubino at syempre habin pong lingkod ka from the vlog so ayun po mga Kalingap yung mayroon tayo dito pagdating dating natin sa bahay yung pong ating scholar ay uh, may kaunti pong uh, nag-iimot So gustong-gusto daw pong umuwi. At hinahanap na daw po siya ng kanyang tatay dahil uh, tumawag po siya kanina at nakausap niyo yung uh, isa pong guardian angel niya. Guardian nag-guardian niya si uh, atirakin. So ngayon po mga nga kausapin po natin kung ano po, po talaga ang uh, desisyon niya kung siya po ba ay mananatili dito sa ating poder bilang scholar. Uuwi na po siya doon sa kanila na parang hindi natin alam kung mapag-aral pa siya. So tara pa makalinga ko, usapin po natin. So ayun po mga kalingap, yun nandito tayo sa loob ng kubo. So may konti lang po tayong katanungan dito kay Jerwin. Kasi sa tingin ko po ay naguguluhan tong bata na to kung ano po ba yung magiging pasya niya sa ngayon. Di katulad ng una po natin siya nakita at lumapit po siya atin na gustong gusto po niya mag-aral. Ngayon itatanungin po natin siya kung ano po talaga yung... Uh, dahilan na to uwi siya at kung ano po ba yung gusto niya talaga sa buhay so Jerwin ano bukas gusto mo na magpahatid pahatid na kita sa inyo ha sagot ka agad para malaman natin no uwi ka na ba talaga o mananatili ka dito sa amin sagot para malaman natin kaagad kung ano ba yung ano ba yung decision mo pag hinatid kila doon kila papa mo, so ibig sabihin, doon ka na kasi pinili mo na bumalik doon sa kanila at hindi ka na babalik dito para ito pa rin yung iyong pangarap na makapag-aral at maging isang garap na pulis. Ngayon, kung babalik ka nga doon, di natin alam kung pag uh, tutanin ka pa ba ng tatay mo na pa-enroll ka sa susunod na pasukan. Kasi ngayon, tingnan mo, lumaki ka ng ganyan, eh wala namang kahit birth certificate mo, wala ano. So ano, Jerwin, anong decision mo? It ano? Ba atin na kita bukas? Atin na kita. Atin na. So hindi ka na mag-aaral, ayaw mo na. Ha? Bakit anong naging ano dahilan bakit nag nagbago ang isip mo? Miss ko kayo, papa. Na miss mo? Yun lang. Ngayon pa nakita na kay ni papa at uh, ngayon at bibigyan pa kita ng isang pagkakataon kung sakali na makabalik ka doon at nakita na kay ni papa mo. Pwede mo akong tawagan, ano? Kung gusto mo pa talaga, isang chance pa yon ha? Isang chance pa na babalikan kita doon kasi alam mo naman, ang layo, no? Hindi rin biro yung biyahe doon, papunta doon, ang layo. Ayun, sige, bukas, ihatid kita. Kung ano ba yung desisyon mo, intayin kita ng mga isang linggo, tawagan mo ako, iwan ko yung number sa'yo. Para, malay mo, magbago isip mo na gusto mo talagang makatapos ng pag-aaral at matupad yung pangarap mo bilang isang, maging isang pulis. So ngayon, ihatid na kita bukas talaga, sigurado ka na. O sige bukas at ayusin mo na mamaya ang mga damit mo kasi kung namimiss mo lang naman si papa mo sige papayagan ka namin na umuwi doon tapos kung magbago isip mo tawagan mo ako ha ibibigay ko sa iyo number mo at iiwanan ko rin kay ate Raquel yung uh, tinutuluyan mo doon no di okay na yon hindi ka na muna di doon ka muna ulit sa inyo o, si di ba nakausap mo kanina si papa mo nasa na daw siya sa maning po daw o bumalik pala sa maning hindi kayo magkikita doon mababa daw siya bukas bukas daw mababa, mababa Bababa daw siya. Ta tapos pag magkikita kayo. So bukas pagdating natin doon sa uh, sa Paracale iiwan na kilang kita doon ano, doon sa bahay mo, doon kay Ate Raquel ano. Ngayon tawagan mo ako, sabi mo kay Papa mo, tawagan din niya ako kung ano yung desisyon niya, kukunin ko rin yung side niya. Kung ano bang uh, plano niya para sa buhay mo. Ano? Kasi kami ano, kami nang kalingap talaga. Siyempre sa ating kay Kuya Bal ang gusto na talaga namin makatulong lalo na sa ikaw lalo na disidido ka mag aral pag ganyan kasi ng mga bata na talagang disidido hindi namin pinapatagal yan kaya nakita mo ang bilis ng aksyon nakarating ka agad dito kaya yo, pero ginagalang ko rin ang desisyon mo at namimiss mo na rin yung papa mo at bukas eh na kita doon basta iwan ko yung number mo iwan ko number mo pero syempre dahil sa pasya mo tatanungin ko rin ang uh, kapatid ng ama ng kalingap si Paring Brooks o Kuya Brooks Vlog yon mga kalingap nandito po si Kuya Brooks nandito sa kubo ni Pedring about po ito dong kay Jerwin tatanungin nga lang po natin si Kuya Brooks kung ano po yung uh, kanyang uh, advice or magiging syempre kasama natin to sa paglingap bilang isang kikiki kailangan din po ng kanyang advice kung ano po ba talaga yung maging maganda para kay Jerwin So, Kuya Brooks, Siyempre, ah, uh, syempre nari, nari, yung sabi ni Jerwin na uwi na daw siya bukas at uh, pinapili ko naman siya kung uwi siya kasi kung di, mananalitili siya dito, tuloy yung pag-aasikaso natin na makapag-aral siya. Ngayon kung nandoon na siya, wala na. Kumbaga, baga, uh, tama, uh, sa tama. kanya na lang. Uh, ko siya. Alito ka na Jerwin. Matanong kita. Sa sa gusto mag-aral dito sa Gumang. Oh, or sa inyo. Parang, parang, parang. Doon nga, ibig sabihin, kaya nandito siya, nandito ka ngayon dahil yung birth certificate mo kailangan kasama siya lagi. Halika. Yun ang purpose sa pakisinama ka ni, ano, ni, Kuya Jimo. Bakit? Dahil lalakarin nyo ang birth, ah, birth certificate. Birth certificate. mo yan. So, kung ikaw man uuwi eh, dahil namimiss daw niya. Namimiss mo ang papa mo, Pwede naman At ihatid ka naman ni Kuya uh, Jimo Pwede ka bang bumalik dito? Sige daw Mag-isip ka O pag-isipan mo Ayaw mo lang bumalik O gusto mong Doon na lang O sagot hmm, Medyo nag-isip ko siya okay. O sige o, Babalik ka dito Ang sagot mo lang o, o hindi Babalik ka dito Opo o hindi Opo o hindi Pumabalik ka. Gusto mo lang makita talaga si Papa mo? Dito ka, dito ka. Huwag kang so, dyan. Gusto mo lang siya makita kasi the mo nga siya. I, si first time na. First time mo bang nahiwalay sa Papa mo? Hindi na, naman. Kasi laging wala yung Papa niya dun eh. Lagi nasa may yung, yung mapalayo siguro. Yung mapalayo siya ng gusto. First time mo? Ah, okay. so, first time. O sige, naunawa ka namin ni Kuya Dino. Oh, pwede ka niyang ihatid doon dahil na-miss mo nga si Papa mo. Ah, Magpaiwan ka ba doon? Pag siya nabalik dito bukas din, Napaiwan ka ba? Maiwan ka ba doon na pag siya ay umuwi dito at babalik dito bukas pag sa'yo? sa iyo? Papaiwan ka na doon. Papaiwan ka ba? Mga ilang linggo ka? Opo na? o hindi? Mapaiwan ka na doon. Mapaiwan ka muna mga isang linggo, dalawang linggo. Tapos oh, Sige, la, ako, ako, naman eh kami naman, kami nila Kuya Brooks at ang Kalingap, Uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon. Hmm. Siyempre, makita mo muna yung ano mo. Pero sa pangalawang pagkakataon na ibibigay namin sa inyo, kailangan pag umalis ka doon kay Papa mo, makapagpaalam ka, kailangan buo na yung pasyama. Ano? Okay. Rikoy, pag ito, gusto mong ah, magpasundo sa sa doon sa kanila, usapin mo ang papa niya. Oh, ngayon nga. Pero dapat pag sinundo kani Kuya Jimo, nandoon papa mo. Maganda yung sila nag-uusap. Hmm. Sabi mo sa papa mo, oh, pa, pupunta ngayon si uh, Kuya G, susunduin niya ako. Pero pa, huwag kang haalis. Dahil papunta na rito. Oh. At mag-usap kayo. Oh, kailangan ah, pa rin yung approval niya. Kailangan. Oh. Sipit tatay eh. Siya nga. Ah, Siyempre, magpaalam din sa... Sino yung sinasabi niya? Yung siya? guardian niya, si Ate Raquel. Si Ate Raquel, di ba? O, oh, makausap din naman yan. Nakausap po naman yan. O, oh, nakausap po na. Ay, wala problema. Pero, Iba yung nakausap yung papa mo at nandiyan ka din sa harapan ng papa mo sa kasino. Si tama, tama. Para alam niyang uh, kung saan ka talaga. Kung siya may papayag na dito ka sa kanya at pag-aralin ka niya at maraming namang gustong tumulong sa'yo. Yan. Mm -hmm. Hindi, hindi ano, maraming tutulong sa'yo. Ang dami nakaka-relate doon sa ginawa mo na lumapit sa kalingap mm -hmm. tapos gusto mo talaga mag-aral. ino offer niya yung sarili niya na mag-aral hmm, siya. Nakita ko nga eh. Oo. Oh. Uh, bilang bata, ano, alam ko bata nag-iba-iba ng isip minsan ngayon o okay uh oh, mamaya maya nag-iba na naman ganoon ka ba hindi may desisyon ka na gusto ko mag-aral tapos nag-aral ka na dahil nilakad na lahat ng mga dapat lakarin para makapag-aral ka nung nag-aral ka na tinamad ka at ayaw mo na mag-aral sayang paano yun? di ba mangyayari yun o mangyayari Sagot. Hindi. Sagot. Oh, mangyayari o oh, hindi. Halimbawa, nag-aral ka na. Merong araw o oh, ilang buwan ka na nag-aral, tapos bigla kang titigil dahil nagbago wala ka ng gana. Oh, wala nang gana. Wala ka ng gana mag-aral, tinamad ka na. Mangyayari ba yon? Hindi. Tasagot. Sagot. Mangyayari o oh, hindi. Natitigil ka bigla dahil hmm. nagbago isip mo dahil ayaw mo na. Hindi. Sa so, ano yon titigil ka bigla na kung naisip po ayaw mo na di ba? Oh, parang gusto mo lang. Tapos gusto mo lang. Paano namang kanyang i-port Eh, sayo? eh gusto ko matulungan para makatapos ka. At makatulong at, ka rin sa at papa mo. makatulong ka sa papa mo pagdating ng araw. Ngayon, ang tinatanong ko namin ni Kuya Jimu baka pagdating ng ilang buwan, nag-aral ka na, tapos bigla kang titigil. Oh, yun. Oh, yun. Yun, very good. Very good. Aper. Jasper. Oh, yun, pare. So, ngayon, pagbibigyan ka namin na pumunta muna doon. Oh, siyempre nami niya eh. ngayon, ang advice namin, pag nandoon na si papa mo, bibigyan magiiwan ako na number sa kanya. Tatawagan niya ako kung doon siya at wag na wag siyang aalis mag-uusap kami ni papa mo. Pag susunduin ka na. ha? So bukas diretso kami, pare ko eh. ko siya. Hindi oh, may may pupuntahan niya, may pupuntahan sige bukas dalawa lang tayo mm -hmm. uh, maglilib muna ako libo absent bukas Oh, sige pagbibigyan kanya dahil naunawaan <laughs> naman namin yung kalungkutan mo kasi nga di ka patuli ganun yun so yun nga mga kalingap at uh, siyempre bago po natin tapusin tong uh, vlog na to para po kay Jerwin meron pa po tayong isang two, uh, tatanungin na isa na pong mga good advisor po so tanungin po natin yun mga kalingap at mayroon pa po tayong tatanungin dito para po sa naging pasya ni Jerwin wala pong iba kundi si Kuya Rich ay shout out so yung Kuya Rich siguro naman yung kanina di ba nag asking nga ng ano siya mm. sa'yo na tawagan yung papa niya mm. o yung guardian niya na si Ate Raquel Ate Raquel daw yun Oo. so nag decision siya na gusto na muna niyang umuwi kumbaga miss daw niya yung tatay niya at uh, to totoo naman di naman kabihira naman kayo magkita ng tatay mo di ba yung bihira kayo tapos bigla mo na miss nga. siguro first time na daw niya na malayo siya doon sa bahay na alam ng papa niya na nandun siya lagi hmm. so ngayon kuya ano sa tingin mo yung magandang advice kung uuwi siya or babalik pa ba siya dito like, pag ang isipin mo yung kinabukasan mo dapat ang pipiliin mo yung makapag-aral ka kasi yun yung ina-offer sa eh yes. diba? yung maging maganda yung buhay mo pero natural naman sa bata na nami-miss niya yung tatay niya. Normal lo oh. uh -oh. So siguro, parang sinasabi rin ninyo kanina na ipakita eh, muna pagbigyan muna pagbigyan siya pagbigyan muna siya oh, total hindi pa naman pasukan oh sige tapos wag mong ialisin sa isip mo yung makatapos ka ng pag-aaral Yeah, o dito ka para yan ang -ano ka kay... opportunity mo si Kuya Kaprom D no at ang kalingap no? Yes. para ikaw ay makatapos ng pag-aaral mahaba-haba kasi kinder lang daw yata ito. wala pa, hindi pa nakapag kinder talaga as in, mm, ngayon pag ito. nakatapos yata siya ng kinder by may, di may exam yata na parang ano oh, moving up moving, but, para makaparating siya dun sa tamang metratory. edad niya o, oh. kuya rin edad niya 13 eh. siguro nasa okay. grade 6 na yata yan o, o. ano Parang uh -huh. exam. Elementary Oo, oh, yun may alam pala dito si hmm. Querit. so sa kanya tayo magpapahingi ng ano <laughs> ng mga ideas kung paano gagawin para makara yung edad mo ito mapat dun sa grade mo oh, oh mag-exam oh. siya doon mag, -re review siya mag-exam siya yan. so ano bukas ahatid kita pas mag-isip ka ng mga ilan linggo tas tawagan mo ako Oh, kung gusto mo pang makita kami dito na katulad yan, di ba nag-aaral ka na, So, bumalik ka kung yung mga, kung ako sa kung ako sa iyo totoy, bumalik ka kasi bira yung mga offer na ganito. Uh Oo, -oh. maraming pagkakataon. Uh Oo. -oh. Maraming pagkakataon na nasisira yung kinabukasan kasi hindi napipili yung tama. Yes, so oh, tama. Dali na yon kung hindi kaya ni Papa at may kakulangan si Papa, may nag offer na no maganda. Oo, oh, yan. Yun ang ano, yun ang uh, pag-isipan mo maigi. Tama. No. Oh, okay na. Tama ba? Okay na, sige. At magpasalamat ka. Ito, ang, tawag mo dito, si, si Kuya Ritz. Kuya Ritz. Kuya Ritz. Yan. Isa rin yan sa, ano, pag, ano yan, tutulong din yan sa'yo para kung ano man yung, kung kulang ka ng lapis o ball pen, yan. Madali lang yan. Hindi ko itong turuan sa umpisa. O yun. Kasi di pa marunong magbasa. Teacher ako eh. at ah, ka ba, Kuya Rich? Ay, grabe. Kaya pala mga bitawan nito ng English, eh, kakaiba eh. O ano, di, ngayon, nagtutmas ka ba kanina? Pwedeng ABC. O di ano, basic panimula, panimula uh, ano. Basic ano. Um. Uh, tawag dito ay ano yung pronunciation ng ano ng mga words, letters. O kasi hindi marunong magbasa pa, tapos di ba lang Mix. nakata kakaawa ang bata nito. Ngayon wag mo sayangin yung Jerwin, yung mga opportunity na dumarating sa iyo. Uh Wag mong sasayangin yun. Ayun pinaka tulong na to, bihirang dumating to sa lahat ng tao. Napakaswerte mo dahil sa'yo It na natapat. Oh, sa'yo na natapat. Tsaka masipag, masipag ka naman yata eh. O masipag naman siya, naguhugas nga dito, nag, uh, um, nakaraan, nagwalis-walis. eh. So tumutulong yan. Uh -huh. So ayan po mga nga. pata abangan po natin ito. Ta, ano, uh, titignan natin kung anong magiging pa siya po ni Jerwin sa pangkalipas po ang mga ilang linggo. Para makita lang niya yung tatay niya. Kasi Mas iwanan ako kasi na ka number ka doon. background talaga. Hmm. Biligan ng maliit na, na, whiteboard. Kaya nga, yung ano lang ano. Hmm, tapos, dyan Tapos dito yung sila. Tapos mga letters. Sige. Para ma-anakan siya. Pag nandito kami, di mag Kasi yung mga po mga kalingap, uh, i-update na rin po natin kayo. Yan po sila Kuya Ritz at si Madam aljus <laughs> Yan, dito na po sila ngayon. Uh, hindi na po pansamantala. Dito na po sila. Katulad po na nangyari sa akin dito na ako po ay nag-stay dito ng mga almost one year. One year. Almost one year. Kasi Julyata yun. Kung natatandaan ko, almost one year. So ngayon, ini-endorse po natin dito sa kanila yung ah, uh, siyempre itong kubo dahil kung ano yung pag-aalaga natin na ginawa ay mas alam ko na mas maaalagaan nila to kasi kaya ngayon nagpapasalamat tayo kay ano kay Ate Lena Barbosi dahil sa yon yung binigay niya din malaking tulong talaga hindi na ako nag-uupa opportunity yan yung opportunity na darat dumating kila Kuya Rich din kasi alam mo po natin si Kuya Rich simula pa lang na makilala ko to napakabait po nitong tao kaya hindi po ako nag uh, na tumulong din po sa kanya kung ano po may tulong na may bibigay natin kahit na maliit lang din po yung ating channel so agagabayan po natin to si Kuya Riz alam naman po natin na yung kanya pong uh, channel ngayon ay medyo sumasadsad -sad. uh, sadsad talaga mm. As in, so nandito po yung KKK uh, ano na po natin mamaya po malalaman nyo sa live ko mamaya kung ano po yung magiging uh, ano ba yung tawag doon yung magiging ano mo sa ano magiging part, part mo sa KKK o kung ano yung magiging mga rules. Ano ba tawon yung mga ganap na mo doon sa KK. Kay malaman niyo po yung mamaya sa akin live. So nagpapasalamat po tayo muli kay Ate Lena Barbosi. Ayun po at uh, kusa po natin ibinibigay, hindi po baka kasi minsan, eh, di ba? Ay, wag na nating isipin 'yon. Basta wala pong issue na nangyari. Kami po ay nagkausap ng maayos ito. Opo. Magkakasama pa. Magkakasama pa. Hindi lang ano po, magkakasama na kami sa lahat po ng trabaho na aming gagawin sa mga pabahay ni Kuya Bal na luma. No? At uh, ko ito ay kusang loob ko pong inoffer, wala pong pinalayas, at lang bigsa pumasok. Basta ato lang, kasi nagkakaintindihan po kami nila Ate Lena. Opo. So hanggang dito lang po mga kalingap. Ah, uh, maraming marami salamat po muli sa mga patuloy na sumusubaybay po sa ating uh, munting channel. Lalo na po sa KKK. Ngayon po at meron na naman po kami na accomplishment. Abangan niyo po mamaya sa aming uh, upload videos kaming tatlo. Yung po yung bahay ni Tatay Batas ko ano na po yung maging naging maganda o uh, nabago sa bahay ni Tatay wow. Batas. At hindi yeah. lang po si yung bahay ni Tatay Batas, mga kalingap, yung nabago. Pati po yung itsura ni Tatay Batas. siya yeah, grabe. Abangan nyo po yan, mga kalingap. Yeah, Mamaya no, po yan. Eh. Yan. At lalo na po mapapaganda yan pag naipasok na po natin to si Kuya Ritz. Yan. Ang laki po ng mga rules na gagawin nito doon. Yung mga rule ba? Rule. Rule pala, no? Uh, isa po itong magaling na karpentero. Magaling, uh, May mga bitaw ka rin ba ng mga joke, Kuya Ritz, na ano? pag yung, yung, katulad ng kasabihan natin na oh. pagkalayo-layo man ang prosesyon kung patay na ang kabayo. Oh. di ba? Yung mga ganun pong mga, ano, mga Madi salawi na. kayo. <laughs> <laughs> so ang lang po mga Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang ate Edna Blag, at Edna Vlog at siyempre po ang ating idolo na si Kalinga Prab at ang buong Kalinga Partners na patuloy po na sumusuporta sa napakagandang programa ni Kuya Bal Santos Matubang. So hanggang na po, thank you so much. God bless everyone and keep safe at all. bye Thank you. bye Ang -bye. oh, grabe, dami nalinisan, no? <laughs>